Hold up. Date for today, December 8, 2021. Kahapon kasi birthday ng girlfriend ni brother. Dito na kami nag-overnight, hindi ko na binlog yun kasi madilim na rin, oras na kami nakarating. Nasa around 9 PM na. Ito nga pala kami sa El Pescador. Yan El Pescador Resort. Matatagpuan yan sa Bulinaw. Nandito kami sa Bulinaw, Pangasinan. Tara, tuturo ko muna kayo. Wait. Yan. Dito, naka-check-in kami dito sa hotel. Tapos yan yung slides nila. Tapos, halos, ang alam ko kami lang yata nag-check-in dito sa Kami lang yung nag-check-in dito sa may Mulog ka boy. Kaya tao dito, kami lang yung nag-check-in dito. Kasi lang naman, Monday? Ay, Tuesday pala kahapon, kaya hindi naman siya hindi naman siya weekends. Kaya kuunti lang din yung tao. Tara guys, mamaya alis na rin kami. Bali mga 12 noon is check out time namin. Pero baka may makaganapan pa kami mamaya. Ang alam ko mag-enchanted cave kami. Tara guys, yun yung mga kasama natin. Pero hindi namin sila kasama. Kakarating lang din nila. Yun. Dito kami check-in. Itong villa na to. Ginagawa mo bata. Ayan guys, kasama rin natin sa kapatid ni Lindsay, jowa ni brother. Ayan guys, yung mga yan bago lang dating dito Hindi naman sila naka-check-in, bali siguro yung resort lang. Nakarating lang din nila siguro mga 1 hour ago. Yun yung naglalakad na babae is ate ni jowa ni brother. Aanim lang kami dito guys. Aanim lang din kami dito na kailangan namin marami naka-check-in kasi sabi namin doon sa front desk kagabi tawag doon, sabi namin sa front desk kung ilan kami na naka-check-in. Sabi niya marami rin naman. Tinitignan naman namin, halos wala naman naka-check-in. May nakita ako doon sa likod. May nakita ako doon sa likod na isang kwarto na naka-check-in. And guys, dito kami sa may El Pescador, Bulinaw, Pangasinan guys. Bulinaw, Pangasinan guys. Ay, Bulinaw, Pangasinan lang yung ito. Ilang hours rin ba ang biyahe namin? Siguro nasa 3 hours. Brad, ilan yung natin? 3 hours no? Yung biyahe natin no? Oo, nasa 3 hours lang din. Ito. Lasing yan kagabi. Partida. Lamig! Trato rin nga natin. 1. Oy! Ay, wait lang. Lamig! Wait, try ulit. 1. Ginagawa mo. So yan guys, tawag doon, mag-slide tayo.
Tapos, yan, bago ako mag-slide, check nyo muna yung view kung gaano kataas. Ayan, ayan, may mga gumagawa po. May ginagawa sa building, yan. Ayan, beach na. Beach na dyan. Yan, ayun, beach na lahat. So, ayan guys. Mag-slide na tayo. Ayaw kong bumulusok. Wow. Naupo na tayo. Yan. Hey. Woo! 1, 2, 3. Woohoo! Hey! Woohoo! Ouch! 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 Woohoo! Woohoo! Saved by the Bell, El Pescador. What? Bro, what are you talking about, man? A few moments later. So, ayun guys, tawag dito. Nag-aron ako. Kakatapos magbanlaw. Ano to? Jolin. Tapos yun guys, yun nga, kakatapos ko lang magbanlaw. May nakita kami, spot dito. Ewan ko, likod yata to eh. Likod ng El Pescador. Ayan. Diyan kami nag-check-in. Tapos yun nga, ito yung ito yung harap beach. Ito yung nakita nyo sa may, nasa taas ako dun sa may slide. Ganda dito guys. Ang layo ng mga ang layo ng mga alon. Nakikita nyo, ang lalayo. Ang layo ng may alon. So ibig sabihin dito mababaw pa lang. Linaw ng tubig. Sayang. Kung hindi pa ako naligo, pupunta ako dito. Ayun, nakikita nyo, andun yung alon. Sayang, naglakad sana ako, low tide pa naman. Wala eh, nakabis, nakabanlaw na ako eh. Sayang, nagpunta sana tayo dito kanina, no? Linaw ng tubig. Sayang, linaw. Ayun guys, diyan kami naka-check-in. Sayang, pero tingnan yung mga bato. Sorry mama, hindi ko ito maiuwi. Ganda mo pa namang display mo sa mo. Maganda na mga bato. Ayan. Sayang, kung alam ko lang na ganyan kaganda dito. Sayang, pumunta pa sana ako dito kanina nung basa pa ako. Wala eh, pangalis na tayo eh. Nakabandaw na tayo eh. Sila, nagpipicture sila. Si Brother Tol naman, ayun, tulog, bagsak siya. So ayun guys, tawag doon, pa-check out na kami. Then yun, anong oras na? 12, almost 12:30 na. Then inaantay na lang namin sa sasakyan ng si jowa niya. Mag-check out na kami. Then guys, Lester, what's up? Ayan guys, thank you El Pescador. And yun, hanggang sa muli, sana makabalik ako dito. Ang ganda dito guys, i-rate ko siya 1 out of 10. Nasa 8 ako. 8, goods na yun. Tapos yun, maraming salamat sa lahat sa mga viewers natin, subscribers na walang awang sumusuporta sa akin. Yun guys, tuloy-tuloy lang to hanggang sa uli. Sana nagustuhan nyo tong vlog ko. Kung nagustuhan mo to, like, comment, share, and subscribe. Soon up. Peace out. Peace! Sayang guys, tawag dito. Nakapag-outro na ako pero biglang nagkayaan ng mag-lunch. Nandito kami ngayon sa may Sungayan, sa may Bulinaw pa din, papuntang Patar. Magla-lunch pa lang kami. Tara, Brad. Ano pa? Tawag dito. Magla-lunch muna kami dito tapos uwi na rin kami. Uwi na tayo agad na my brother.
Naantok na siya. So ayun guys, tawag doon, kakain muna kami. Mag-ano kami, ang pangalan nito, ano yung sinabi doon? Maghila-hila. Hila-hila. Pero floating ang tamang pagbigkas. Pero ewan ko dito tawag nila hila-hila. So ayun guys, mamaya waiting kami ng mga 20 minutes sa hila-hila, sa floating. Tapos ewan ko kung ilang oras yung food. Pero nasa lang din kami doon, magbubudol fight kami. 6 lang kami pero ang kinuwang is 9 to 10 packs. Yan, sana mabusog mo din. Hindi ko alam. So ayun guys, hinihila-hila na tayo ni Kuya. Shout out kay Kuya. Then kakain na tayo. Yes sir. Ito po pala yung mga pagkain. Kami nagbudol fight. Yan, tapos isin mo kila mga budol fight guys. Hi, shoutout kaya. Ano nang pangalan ng channel mo ate? Dana Scarlett. Sige, ilalagay ko na lang sa lalagay ko na lang sa dito guys sa video. Ito. Yan. Tapos, yan, kakain na kami. Let's go. Gutom na rin kami. Anong oras na? Siguro mga 2 PM na. So, yan, hinihila-hila tayo ni Kuya. Shoutout sa'yo. Yan guys, tara kain na tayo. Gutom na ako. So, yun po sila ate. Hi. Pauwi na sila. Galing sila ng ewan ko, baka galing sila ng Canada yung mga yan. Ayun, daming mga paparating mga pirata. Medyo malayo na kami. Ako, saan kayo pupunta? Merong isda. Ay, hindi, kala ko isda. So ayan guys, ito yung kaganapan namin ngayon. Anong date ngayon? December 7. Yan, tara, kakain mo talaga tayo. Last na to. Ay! So ayun guys, kakatapos lang namin kumain. Yan. Ubos pati pantubos. Busog ka boy. Yun, aso. Hi doggy. What's up boss dogs? So ayun guys, living a good life nung si brother. Then dito ko natatapusin yung vlog ko, promise. Tapos na to. Yun na. Like, comment, share, and subscribe. Soon up. Peace out. Peace!